Hello, continuation po ito ng aming bigay bakasyon 2022. Nagkataka lang kami kasi tingnan mo akala namin sa aeroplano na kami sasakay. Tapos ito ko yun si Duray nasa LRT. Ayan nakatayo pa siya sa LRT. Ayan dumaan lang kami dumaan lang kami sa airport. Tapos paglabas namin, akala namin aeroplano nang lalabasan namin. Yung pala, ayan si Talinin. Akala daw niya, ang sasakyan niya, aeroplano. Ayan, nagkataka siya, bakit nandito tayo sa bus? Ewan ko, ayan. Diba? Ayan si Doray, Si Doray nakatayo, Anong nangyari, Doray? Ang ano? Itong apat na. Wala na buntis Ay, oo. Wala naman Oo. Nagali. Wala namang Pero kung may nakatayo dyan, nabuntis, open ko siya. Nasa LRT si Duray ngayon, Mga kaibigan, ipinapaalam ko po sa inyo na si Duray ngayon, hindi pinasakay sa aeroplano. Ito, Ayan, ebidensya, Nakakapit pa siya, nakatayo pa siya, Ayan, nakatayo siya, Si Tita Lene mo naman, anong nangyari? Sabi niya, dismayado. Bakit ganon? Ako nga rin diba? Sige, to be continue, ha? Sige, okay, bye-bye.